One, two, three. Kaya lang. One, two, three. Hindi, gama bungsun. Talagang man mo. Lagay ko na. Sige, talagang ngayon. Lagay ko na. Sorry. Ako buti sa kitik eh. Nagkakatay sa ulit. Mount Tuminggan. Naplatan. Ito, mag-iwan kayong bagas. Napakas yung gulong namin. Ito na yung iwan namin sa Uminggang Pangasinan. Kupo. 6 by 10 feet. Mga kasama natin. Mag-iiwan kami ng bakas. Mag-iwan kayong bagas. Sa Uminggang Pangasinan. Oh, Gobo 6 by 10 feet open time. Iwan namin sa Uminggan. Nasa Balonggaw na kami. Ada sige yan. Dami sa kaya. Ha? Ano sa kaya? Italusam dito na mo. Tigil la, iyat ang wala to ng hanggan. Wala to. Ito lagi. Ay natin din am. Ya tagal so, okay. Balik kalso to, kalso. Kaya may kalso. Go! Wow! Kalso! Go! Masih! Ayos na yung gulong. Palis na kami. Papuntang Uminggan.